guys! Good afternoon. Ayan, late na tayong mag-vlog guys. Good afternoon na. Binisita ko man itong mga halaman ko. Tingnan nyo. Ayan. Cute, diba? Bibilan ko to ng paso at irerepat natin sa mas malaking lagayan. Bigay ito ng kaibigan kong Pinay dito sa showroom. And ito, medyo nagdra-dry na. Ito yung regalo ni Mr. nung birthday ko. Mag-iisang buwan na rin siya. Ayan, papakita ko sa inyo yung mga hiningi kong halaman. Hiningi kong halaman sa sa kaibigan ko. And then ito, hindi ko alam guys kung anong pangalan ng halaman na to. Namumulaklak siya ng maliliit. Ayan, dito namumulaklak siya ng maliliit. Kulay puti. Hindi ko alam guys kung anong pangalan ng halaman na to. Magsabi kayo. Cute lang siya. And then yun. So ayan. Hi, nako. Tawag dito, Thursday ngayon guys, and today, darating si Mr. Nasa na siya, nag-flight siya kaninang madaling araw, and tawag dito, nasa Istanbul na siya, kasi sa Istanbul siya bumaba, and magbabas lang siya pauwi dito sa showroom, kaya medyo matatagalan, kaya ang travel kasi from Istanbul to showroom by bus is 8 hours, so sasakay siya ng bus mga 2:30 pa ng afternoon. So, makarating siya dito ng mga 9 to 10 PM dito sa showroom. Anyway, guys, aantayin namin. And, of course, so surprise namin si Mr. Ayan. Magda-decorate kami mamaya dito. Ito yung mga print out ko na welcome home. Ayan. Hindi pa na nilalagay, pero balak ko ilagay dito. Ayan. So, yung mga bata nandito. What are you guys doing? Ayan. Are you excited for Baba to come? Yes! Yes! Are you excited? Bye-bye! No, don't close. Yamor, get ready! Let's go down. Ayan. Kasi, umuwi si Yamor dito. Nag-lunch lang siya. And nag-prepare na rin ako ng prepare ko pala yung tubig niya. Kasi, tawag dito, papasok na ulit siya. Ang ang time nila is 1:15. So, pareho sila ni Yasi, 1:15 yung oras ng pasok nila. Look how fast I'm doing this. Ayan, nakabihis na kaming tatlo. Nakabihis na kaming tatlo. Na-ready ko na rin si Yamor. Sabay-sabay kasi kaming bumababa guys ng bahay. Tapos si Yamor, ang way niya doon sa school, lalakarin niya lang. Tapos kami naman ni Yasi, medyo malayo-layo. Magbabas kami. Magbabas lang kami ni Yasi. Ito. Ayan. So, nagre-ready na kami guys. Magja-jacket ako guys kasi may maaraw naman ngayon. Kaso lang, kahit na maaraw, malamig yung simoy ng hangin dyan sa baba. Kaya mag-jacket lang tayo. Masyadong mataas. Kita nyo ba ako? Ayan. Magja-jacket tayo paglabas kasi malamig. Ayan. Excited na yung mga batang makita yung tatay nila kasi nga isang buwan na rin nawala si Mr. dito ba sa Turkey na bumalik siya ng Dubai. So isang buwan na rin siyang hindi nakakauwi. Sana maiwan tong si Yasi sa school mamaya para makalabas ako at makakapamili ako ng lulutuin ko mamayang gabi at para sa bukas breakfast bukas kasi sabay-sabay kaming kakain at mag-breakfast. Ayan guys, samahan nyo kami. Papasok tayo sa school. Tara! Ayan guys, pababa na kami ng bahay. At hatid ko si Yasi sa school. Ayan. Yung estudyante ko, ako naman ang nagdadala ng bag. Ayaw niya bitbitin. Kaloka. Nagbag pa siya. Ayan, medyo madilim-dilim lang ha. Madilim. Naman kasi automatic naman tong ilaw. Automatic na nagla-light pag may dadaan. Ay, naku, lamig na dito guys. Welcome na. Sonbahar. Spring. Malamig-lamig na. Kahit tingnan nyo, kahit maaraw, malamig pa rin siya. Hadi, Amor.
Crazy guy. Hindi. Bye-bye. I forgot our garbage. Ayan, pataas pa si Yamor. Naku, may dumaan na yata na bus. Yamor, what are you doing? Ayan si Yamor. Papasok na ng school. Si Yasi. Ayun, nagtakbo-takbo na si Yasi. Ay, naku. Baba is coming. When? Tonight. But he is coming a little bit late. So we cannot go to pick him up in the bus terminal because it will be too much late. It's like 10. Wow. It's And your then- time for sleeping. Yes, where is Yasi? Tawag anak, bye-bye na. Give me a kiss. Take care, okay? Love you. Bye-bye. Bye-bye. Love you, Yasi. Kiss, kiss. Kiss. Let me kiss you. Can I kiss you? Okay, bye-bye. Bye, Abla. Take care, okay? Kaka pupu, kaka abla. Call me when you reach home, okay? Kaka pupu, kaka abla. Oh, the bus. We passed again. Ah. Oh, our bus? Yeah. Oh my goodness. Ayan. Naiwan kami ng bus. Ito kasing si Yasi. Ang kulit. Now we got to wait another bus. Yeah, we gonna wait again for 10 minutes. Oh, 2 hours. No. 10 to 15 minutes naman yung interval ng bus. Naku, ang kulit mo kasi, Yas. Wait, we can check for... Bye-bye, Yana! Yana! Yan, naiwanan kami ng bus ni Yasi. So, mag-aantay pa kami ng 15 minutes ngayon. Ay! Don't shout. Mag-aantay kami ng 15 minutes. Sobrang mahangin guys. Ayan. Ang bilis naman na malobot ng ng battery ko. Kailangan ko na yata bumili ng bagong battery. Yes. Come on. Hi, Yas. So Yasi is in the school now. We are already here in the school for Yasi. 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 Dito na kami sa school na Yasi. Medyo maaraw guys. Pero malamig yung simoy ng hangin. Uy! Crazy. Itong batang to sira. What happened? What happened? Huh? What's wrong? So ayan guys, umiyak si Yasi. Ayaw niya talaga magpaiwan tong batang to. Ayaw niya talaga magpaiwan sa school. Gusto niya, nakikita niya ako. Kaya nag-stay muna ako sa loob ng mga 30 minutes. Ayan. 2 o'clock na. Pinalabas na ako ng teacher. Sabi ng teacher, pwede ka nang umalis. Ayan, inisahan namin. Tingnan natin kung iiyak tong si Yasi. Ayan guys, yung school ni Yasi. Ito naman yung park. Ayun ito yung way ko, papauwi. Ayan, tapos yung school nila, Yamor, ay pababa. Kasi itong school nila Yasi medyo pataas mataas siya. Kaya pag naglakad ka, paakyat, medyo nakakapagod. Pero pag pauwi na, okay lang kasi yung daan pababa. So, we'll see guys kung umiyak si Yasi ngayon kasi iniwan ko. Sabi ng teacher kasi kailangan nating sanayin si Yasi na tawag dito, hindi ka nakikita. Kasi nga tawag dito, umaasa siya na kapag umiyak si Yasi at isang iyak niya lang, makikita niya ako agad. Kaya sabi ko sa kanya, ay sabi ng teacher sa akin, okay lang na hayaan mo lang siyang na umiyak.
para masanay. At kapag umiyak, hindi ka niya agad tatawagin para masanay siya na maging independent ba. Tama nga naman yung teacher, di ba? So ayan, naglalakad na ako. Maaraw guys, nakikita nyo maaraw, pero tawag dito malamig yung simoy ng hangin. Yan, nakakaya, nagsasalita ako, pinagtitinginan nila ako. Anyway, okay lang yan. Tawag dito, maaga kong bababa. Ang labasan nila Yammer ay 2:45. Saktong 3 o'clock nakakarating si Yammer sa bahay pag naglakad, kasi from school to home ano siya, 10 minutes ang lakad niya. Pero ngayon anong oras na ba? Saktong 2:00 na. So dadaanan ko na lang siya. Dadaan muna ako sa market at bibili tayo ng lulutuin ko para mamaya at para bukas, kasi bukas Jumaa. So ayan, bibili ako ng borek. Gagawa siguro ako ng borek para sa breakfast bukas. Maglalakad lang ako, sakto dadaan muna ako ng market. After ng market, antayin ko na si Yammer, tapos sabay na kaming uuwi, kasi yung school ni Yammer guys, malapit na sa lahat. Sobrang lapit sa lahat. Marapit yung mga supermarket doon. Yunus, meron ding Beams, Shock. Yan, malapit sa lahat yung sa school. Pababa. Ito naman yung park. Ayan. Malaki tong, maluwang tong park na to. Alam nyo dito sa Turkey guys, usong-uso dito yung mga electric na sasakyan. Electric scooter, electric na motorbike. Ayan, usong-uso dito. Mas prefer nila yung electric. At saka ang daming nagmo-motorsiklo dito, mga bata pa, as in siguro mga 10 years old. Ayan, nagbo-bike na yan sila. Diba, ang babata, kasi yung electric scooter dito sa Turkey hindi na kailangan ng license. Pwede mo siyang gamitin, hindi ka nahanapan ng lisensya. So ay, muntik na akong nadulas. Ayan, vlog pa more. May nadulas yung dinaanan ko. Ayan, normally dyan ako dumadaan pag sinusundo ko si Yammer. Pero ngayon dediretso ako dito. Ayan, dediretso ako dito kasi may daanan naman pa ganun. Bukas pala bazaar, so hindi ako mamimili ng madami. Ang bibilin ko lang sa market ay kilma at saka borek, kasi bukas magbabasar ako. Palengke day bukas. So ituturo ko sa inyo guys, dito sa banda namin sobrang lapit lahat. Pwede mo lang siyang talagang lakarin, normal lakad lang talaga. And then madadaanan nyo yung clinic dito. Clinic siya, yung bang kung may papacheck up ka ganyan. Ito yung clinic, diba? Pagitan ng school ni Yammer tsaka ni Yasi yung clinic dito. Dito kami nagpapacheck up pag dinadala yung mga bata, pag may mga normal na sipon tsaka ubo, para magpareseta ng gamot. Kasi guys, libre lang dito, wala kaming binabayaran. Ayan no, ayan, eto, ayan. Ang clinic dito sa Turkey walang bayad, parang lang, libre lang ang pa-check up. Ang bibilin mo lang siguro yung gamot, pero yung gamot pa is may discount siguro, nasa 70% lang, nasa 70% yung discount, mga 10 to 15% lang yung babayaran mo sa gamot. Ay nako, ayan, ito. Tapos pag Friday naman dito maraming tao. Ayan, para siyang piyestahan, parang maraming piyesta, kasi every Friday tong area na to ay bazaar. Madaming nagtitinda dyan. Diba nakita nyo sa mga previous vlog ko, makikita nyo yung bazaar. Palengke day ang tawag nila dito. Once a week ang palengke dito guys. Meron naman sa ibang lugar, ibang araw naman, sa ibang place, place ng showroom. Pero most dito sa banda namin every Friday. Sa ibang lugar Saturday, ganyan, Sunday. Iba-iba yung
araw. So ayan, every Friday talaga yan. So nandito na ako sa may market. Nakikita nyo to. Ayan. Ano, tawag dito? Mga pwede kang maglagay lang dyan ng mga hindi mo na ginagamit. Mga damit, ganyan. So dito rin sa Turkey guys, makikita nyo mostly kahit sa ang sulok ng mga kanto-kanto may park. Ayan, no, tingnan nyo. Ayan yung kagandahan dito sa Turkey guys, kasi ano, malapit yung mga park. Maraming park dito na pwedeng paglibangan ng mga bata. Kaya naman madalang yung mga nagpupunta sa mall para maglaro, kasi dito na lang sila sa mga park. So nakarating na tayo dito sa supermarket guys. Ayan yung supermarket. Nandiyan na rin yung pharmacy and everything. Bahay namin doon banda. Naglalakad pa ako. So dito ako sa Yunus pupunta. Samahan nyo ako guys, mamalengke. See you, bye! So ayun guys, tapos na ako sa market. Nandito ngayon ako sa my covered court. Ayan, nakita nyo. Ayan. Dito, nililinis na nila guys at prepare na nila yung mga gagamitin bukas. Yung mga vendors, ayan, nagpre-prepare na sila ng mga tables nila para bukas. Busy. Ayan, may mga tao na dito. Tsaka dinadala na nila yung mga items nila na ibebenta bukas, kasi maaga yung bazaar nag-o-open dito eh. Bukas, ayan, nagre-ready na for Friday bazaar, Jumaa. So, ngayon, papunta na ako sa school ni Yamur at hintayin ko siya hanggang matapos para sabay na kaming umuwi. And, magpre-prepare din ako sa bahay. May nakalimutan pala akong bilhin. Ayan, may dumadaan din na bus dito. Ayan, oh, bakit may balon sa harapan? Ayan. Dumadaan yung bus dito sa may bazaar. Yan yung sinasakyan ko pag pupunta ka ng city. Dito naman yung dadaan. So tumambay muna tayo dito sa park. Hi guys, I will put this in the freezer. I'll go wash my hands and take it. okay. So I will. So ayan, nandito na kami sa bahay guys. Kakaakyat ko lang. Kakaakyat lang namin. Ayan. Nandito na kami sa bahay. Yan, nasundo ko na si Yamor. Hindi na ako nakapag-vlog dun sa school ni Yamor kasi maraming mahagip na parents at saka mga bata. Alam nyo naman dito yun guys, yung mga ibang Turkish ayaw nilang makita sa camera. Ayan, baka mahagip ko sila. So hindi na ako nag-vlog. Tapos kaninang naglalakad kami ni Yamor, hindi na ako nakapag-vlog sa dad kasi may bit akong plastic. Medyo mabigat. Diba dumaan ako sa market. So, eto yung mga... Ay, napagod ako. As in, hinihingal pa ako guys. Ito yung mga pinamili ko. So, bumili ako ng tubig kasi nauhaw na ako kanina. Bumili ako ng breast chicken para kay Yasi. Bumili ako na ito, triangle na pang yuca. It's wrapper. Gagawin ng chicken ni Yasi. Or mamaya. Kasi di yan kakain eh. Ay nako, meron pa kaming ulam dito na Yasi at naggawa ako ng kaburma. Na-dry na yung kaburma ko. Etong beef.
Kalahati lang yung lulutuin natin. And then, nagawa din ako ng sana. And it's 4:30 in the afternoon. Mag-aabang tayo ng bus. Kasi 5 o'clock ang labasan nila, Yazi. Oh, and then dito na ako sa bus stop, guys. Sa kabilang bus stop, ayun yung kabilang bus stop. Tapos ito naman yung sa kabila. Kapag pupunta ka ng city, doon ka sasakay sa kabilang bus stop. Ito naman sa kabila papunta sa school ni Yazi. Bakit tong dalawang bus na to magkasunod? Tingnan nyo, oh. Ba't ang tagal ng bus? Wala pa namang dumaan. Ayan. Samahan niyo ako, guys. See you again. Bye! Ayan. Two new balloons are born! Whoa! What this boy is doing? There's so many balloons. We need to move some away from here so when Papa comes, he will not see. This is the good surprise for you. Really? Yeah. Look, what we make for you. This is their surprise. They make it all bubble everywhere. But they're skinny. Tired. How are you, Shaitan? Good. Welcome home. Hoş bulduk. Ya, what do we do?